The Lord be with you. And with your spirit. Proclamation from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. Jesus again, in reply, spoke to the chief priests and elders of the people in a parable, saying, "The kingdom of heaven may be likened to a king who gave a wedding feast for his son. He dispatched his servants and summoned the invited guests of the feast, but they refused to come. A second time he sent other servants, saying, 'Tell those invited, behold, I have prepared my banquet. My calves and my fattened cattle are killed, and everything is ready. Come to the feast.' Some ignored the invitation and went away, one to his farm, another to his business. And the rest laid on hold of his servants, mistreated them, and killed them. The king was enraged and sent his troops, destroyed those murderers, and burned their city. Then he said to his servants, 'The feast is ready, but those who were invited were not worthy to come. Go out, therefore, into the main roads, and invite to the feast whomever you find.' The servants went out into the streets and gathered all they found, bad and good alike, and the hall was filled with guests." My dear friends, my dear brothers and sisters, the good news of our salvation. Praise you, Lord Jesus Christ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Nakatikim na po kayo ng Thai rice? Thai rice. Sikat na sikat po yung Thai rice ngayon. Lalo na sa Europe at saka sa Amerika. Kasi medyo exotic kind of rice from Asia. In particular from Thailand. Siyempre, yung mga Europeans at saka mga Amerikano, everything outside is exotic. Akala nga mga from Asia, Thai rice. Alam niyo po, kung titingnan niyo po ang history ng Thai rice, galing po sa Pilipinas yan. Yung sa International Research Institute sa Erie, ang Thai rice, kilalang kilala dito sa pangalang Milagrosa. Yung mga Thailander, nag-aral po dito sa Pilipinas, sa May Tagaytay, at pinag-aralan po yung Thai rice. Dito po sa Pilipinas, sabi ng mga farmers, medyo mahirap daw itanim dahil very demanding sa oras, demanding sa tubig, at saka sa pagbungkal sa trabaho. Kaya hindi masyadong dinevelop. Sayang, no? Sana ang kilalang Thai rice, Philippine rice. Kaya lang, we lost the opportunity. Sayang. Kaya nga po, gusto ko sanang maging reflection natin sa buhay natin. We will have no regret. If you put it in a positive sense, instead of sabi nating sayang, parang yung sayang, ang dami nating parang regret sa nakalipas. Maganda na lang gawin nating title, no regrets. Yung sa buhay natin, may nangyayari na pag binabalikan natin, we lost the opportunity. Kagabi po, nagmisa ako, tinanong ko si Aching Prida, magaling po sa English yun eh. Sabi ko sa misa, Aching Prida, head ng Comlec, ano sa English yung sayang? Nag-isip siya, tinuro niya yung kasabi niya. Baka niya salam niya, sabi niya. Sabi nung isa, it's a waste. Talaga? Kasi yung, kunyari, ang Pilipino kumakain ng ice cream sa cone, tapos nahulog yung ice cream. Simple lang sasabihin ng Pilipino, sayang yung ice cream. Yung iba, tatagalan, wala pang 5 seconds. Sayang. Pero alam nyo, yung Amerikano daw, ang term lang niya, walang masyadong specific term sa sayang. Maybe it's a waste. It's more of a material waste yung sa kanila. Parang, for us, sayang is missing the whole opportunity that is wonderfully open to us. Dito sa Ebanghelyo, ganyan po. They were invited to a wedding feast. Nakahanda na lahat. Take note, take note. Ang naghihimbita, hindi po kapitbahay.
Yung nag-iimbita, hindi po kamag-anak. Yung nag-iimbita, hindi lang kaopisina o kaklase. Hindi lang kaibigan. Ang hari, the king, was inviting them. It is not an ordinary wedding banquet. At kung titingnan niyo po ang ating Bible, lalo na sa Revelation, Revelation tells us that this wedding banquet is a signification of our heavenly calling. Sa langit daw, ang description ng langit, it is like a wedding banquet. Kompleto. Di ba sa kasalan, nandyan yung kamag-anak mo, tatay mo, nanay mo, mga kaibigan mo, mga ninong, ninang. Parang, and then you are celebrating in a long table, kumakanta at nagpapasalamat, puno ng pagmamahal. Ang parang wedding banquet po dito, hindi literal na kasal na ginagawa natin sa mga restaurant o pinapakater natin sa bahay natin. Hindi po. Ang tanda ng kasalan dito ay tanda ng imbitasyon ng Diyos na tayo ay mag-enjoy to feast in heaven with Him. Ito ay paanyaya, tayo ay iniimbitahan na umuwi sa langit. The heavenly invitation. But a lot of people are too busy to say yes to the invitation, to eternal life, to a heavenly life. Ang alam lang kasi natin dito, busy ako may negosyo ko, busy ako, may trabaho ako, busy ako, may pinapagawa ako, busy ako, may farm ako. No? Sa mga farm na ganyan nagkaka-problema ngayon yung matatas na opisyalis natin. Ang ganda ng bahay nila sa Maynila, meron pa silang farm. No? They are too busy with their farms. Yan na lumilitaw yung mga farms. They are too busy with material things, with things that we have in this world. But why don't we just say yes to the invitation of the Lord to His heavenly wedding banquet? Alam niyo po, meron daw three opportunities sa buhay natin. Una, the opportunity of time. May oras tayo. Salamat, nakasimba kayo. May pera tayo. Opportunity din yan. Yung iba, wala. Tayo, meron. Kahit konti lang. Tapos, good health. Malakas pa tayo. Yung iba, gustong makasimba, pero hindi na nila kaya. Nagsisimba na lang kumisan sa telebisyon o sa kwarto. Yung mga EMDC, pagkatapos ng misa, pinupuntahan na lang sa bahay para mag-communion sila. Pero daw sa iba't edad natin, nag-iibaw daw yung ating opportunities. Una daw, pagbata tayo, when you are very young, kamukha ng mga estudyanteng yan, you have the time. Pagbata ka, you have the time. Walang klase, walang responsibilidad, walang trabaho, di ba? And then, they have the strength. Takbo dito, takbo doon, talon dito, talon doon, bicycle, bisikleta, sige, swimming, basketball, malakas po sila. Parang hindi sila napapagod. Pero ang problema ng kabataan, walang pera. Malakas, may oras, kulang yung naubos na yung binigay na allowance ni mami at ni daddy. Pag naman, middle age ka na, yung parang yung mga 30s, 40s, nagtatrabaho ka na, na-promote ka na, yun naman, pag middle age ka, mga midlife, you have the strength. Bata ka pa, 30s, 40s, 50s, yan. You have the money, may sweldo ka na, may negosyo ka na, but you don't have time. Sayang. Bisa akong makipag-birthday, pero wala akong oras. Gusto kong mag-exercise, wala akong oras. Gusto ko sumama sa inyo, kaya lang, may trabaho may pera, may lakas, walang oras. Pero pag matanda na daw, they have the time. Bakit? Retired na. Wala nang trabaho. Wala nang schedule. They have all the time. They have the money. Bakit? Nag-retired na sila. Meron na silang pension. Wala na silang pinapaaral na anak, kamukha dating college, high school. Meron pa silang retirement pay. Malaki yun. Lalo na ngayon, yung mga special bonuses sa retirement sa gobyerno, mas malaki ngayon, no? Tanungin niyo po yung katabi ninyo dyan.
mas malaki. At tapos po, kaya lang kumisan, pag matanda na sila, ay rugo, I have the money, I have the time, masakit na ako gulot, na ako pwede, susunga na ako. Munta ko Hong Kong, aro, ko nagyulalakad, ni na rin pamasayo, lawen ko na lare retrato. Sometimes, in every age of our life, we have complaints. Ang bata, sabi na, wala kaming pera eh. Yung mga nagtatrabaho, wala kaming oras eh. Yung namang may edad na, ala na ako sikanan for that. But when we always look at it from the perspective of what we do not have, we always regret. Celebrate what you have. Huwag niyong hanapin yung wala. Ipagdiwang natin yung mayroon. Di ba sabi ni Bishop Ambo, yung utak dukha, yung utak wala. Ala eh, alang-ala. That's not true. You have it. You have the strength. You're still here. You have the money, yes, you have. Hindi nga marami, pero hindi naman kailangan marami. Mas gusto ko nga hindi marami yung pera nyo. Baka pag sobra pera ninyo, hanapin kayo ng ombudsman. Pag sobrang pera ninyo, baka pagsuspetsahan tayo ng kung ano-ano, di ba? O baka maging pa tayong victim ng ano-anong mga masasamang loob kasi we're ang favorite expression ko, nothing beats a moderate life. Gusto mo ng bibingka? Kaya kong bibingka. Gusto ko ng kape? Kaya ko ng 3-in-1. Pero, it does not take much. Do not regret that someday you will lose the opportunity that you have now. Huwag niyong hanapin yung wala. Celebrate what you have. Gusto ko pong maging personal ng konting example ko. Alam niyo po, kahit nakatayo ako sa inyo ngayon, sa harapan ninyo, nakahawak po yung isang kamay ko dito. Dati nagmimisa po ako, nag-homily ako, dyan, mayabang po ako nag-homily nun, pag ganyan-ganyan pa ako. dyan, pag ganyan-ganyan. Ngayon dito na lang po ako, bakit? Nakahawak po ako dito eh, baka matumba ako. Alam niyo po yung nawala sa akin nung na-stroke ako? Balance. Dito po, sa utak, natamaan po dito, nawalan ako ng balance. Kaya pag lalakad ako, medyo konti-konti lang, baka matumba ako. Minsan, akong mag-isa, natutumba ako. Kaya pag dito, para sigurado lang, sabi nung therapist ko, PT, kailangan lumahawak din ako. O pag nag-exercise ako, maganda, may kasama ako. Pag natumba ako, delikado. Baka mabalian pa ako. I lost my balance. Wala na. Alam niyo yung consequence ng wala na akong balance? I cannot run. I cannot ride the bicycle. I cannot dance. I dance pero mahirap. Wala na sa tono. I cannot climb trees anymore. I cannot swim easily. Siguro pwede akong mag-swimming nakahawak. Pero I do not have what you have. Sinasabi ko lang, if you can still run, go run. If you can still walk, go walk around. If you can still dance, dance. Ay, marine ako, dance. Enjoy your life while you can have it. Pag hindi ka na makatayo, gusto mo sumaya, wala na. Enjoy it now. You know why? Para pag wala na sa atin, we do not regret. Why? Naranasan ko na yan. Naging buhay ko na yan. That's part of my life. For me, nawala po yun. But I just only look forward and I look what I have today. What do I have? I can still share. I still have my ideas. I could still take care of the garden. I could prepare the mass for you. That is what I have. No regrets. Dinaanan ko na yan. Naranasan ko na yan. How about you? Ano yung hinahanap nating wala? Huwag mong hanapin yung wala. Enjoy what you have. Di ba po, meron pong isang bankero, taga-Angeles. Minsan nagbigay po ako ng recollection sa mga Bankers Association sa Angeles. Sabi ko po, what is it that you miss most in your life? Ang sinagot niya po nung magre-retire na lang yung manager sa bangko, Father, what I regret most when my kids were young, now I miss them. Why?
Kasi nung bata sila, hindi ko gustong bata kasi maingay sila. Kasi nung bata akong nasa bangko, junior manager, supervisor, ang dami kong trabaho. I am the workhorse of my manager. Napupromote ako, humahabol ako ng kota. Pagka uwi ko, yung mga bata, ang ingay-ingay. Umiiyak, naglalaro. Parati ako na narinig na babasag na baso. Minsan kumakain kami, nag-aaway sila. Kung minsan natutulog ako, naglalaro sila sa kama. Tapos yung pader namin, ang daming drawing. Tapos nagagalit ako. Nagagalit ako sa asawa ko. Ba't mo patahimikan din anak tamo? Ot kangyeda, ot karinat. Ot kikyak lang kikyak, ot may papatela. Bisa kong painawa. You know, Father, ngayong matanda na ako. Matanda na rin yung mga anak ko. Wala na sila sa bahay namin. Kaming dalawa na lang mag-asawa. Malinis, walang ingay, walang nababasag. Wala na akong kalaban sa remote control. Tigisa kaming television ng asawa ko. But you know, I miss those times. I regret it. When I had my kids, I did not appreciate it. I was looking for something that now I don't have anymore. Alam niyo po yung song na, siguro yung mga choir, alam nila yung song nung Those Were the Days, My Friend. Sabi ng song, alam niyo kanta yon? Those were the days, my friend, we thought would never end. We sing and dance forever in a day. We live the life we chose. We fight and never lose. Those were the days, no? We were young and we will sure have our way. Alam niyo yun? La, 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 la. Sige, tulungan niyo nga akong kanta natin. Wag muna yun. Sige. Those were the days, my friend, we thought would never end. We'd sing and dance forever and a day. We live a life we chose. We fight and never lose. Those were the days. So just the day. La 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 la. La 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 la. Okay. Alam niyo po. Kumisan pinakantanta natin, lalo na pag matanda na tayo, we will sing, those were the days, my friend. I hope when you will be singing them without regret, the days that you enjoyed, hindi ka nagtago, hindi ka nagpasayang, mga bagay na mahalaga, ay hindi natin sinayang sa buhay natin. The Lord invites you every day to celebrate the feast of His life, a feast that is joyful, that is deep, that is satisfying and fulfilling. And also that is very peaceful. No regret. Ang panalangin ko po sa atin lahat, sana pag tumanda tayo, we don't have remorse in the past. Only to celebrate that we are always in the Lord. Always looking forward to those wonderful opportunities before us. Gusto ko pong magtapos sa isang kwento. Meron pong isang tatay, mayaman na mayaman siya, maraming lupain niya. Yung anak na isa, yung opportunity sa kanya, opportunity na pang-negosyo. Di ba sa strategic planning may SWOT, strength, weakness, opportunities, and threats. Yung opportunity ng negosyante, yung opportunity to earn, opportunity to gain. Sayang ang oportunidad. Pero doon, kumisan ang tinisip nating opportunity, puro financial, material opportunity. Gusto ko pong i-present sa inyo an opportunity that is fulfilling and really that is rewarding eternally. Ditong mayaman na tatay, namamatay na siya, ang dami-dami ng kanyang lupain. Sabi niya sa kanyang dalawang anak na lalaki, "Anak, mamamatay na ako in a few days, nararamdaman ko, mahinang-mahina na ako. Gusto kong ibigay na sa inyo ang lupain ko. At yung iba na sobra, pamigay natin sa mga taong pinagkatiwalaan natin sa ating pamilya, sa ating kaharian." So yung panganay, opportunista. Yung opportunity niya. Sabi niyang tatay, maglakad kayo hanggang kaya nyo. Kaya lang, pagkatapos ng 8 oras, magbalik kayo sa akin. Ibibigay ko yung nalakad mo. Maglagay ka ng tanda, ng plug, and then magbalik ka lang. Basta 8 oras, nasa sa akin ka harapan, ibibigay ko sa iyo.
So yung una, naglakad siya. Laki pala ng lupain ng tatay ko. Sabi niya, laki-laki. Nakadalawang oras na. Sa paglalakad niya, kulang pa to. Sabi niya, tumakbo siya, tumakbo. Ang laki-laki na nga, dinadala niya yung plug para malaming nakuha niyang lupain. Tapos, naka-4 na oras na siya. Pagod na pagod. Sayang, sabi niya, memorize siya pa po na kumuha siya ng kabayo para mas marami makukuha niya lupain. Tapos nag-enjoy siya. Ang laki-laki. Sige. Kaya lang, naka 7 oras na siya. Malayo na. Sabi niya, 7 hours na pala. Pinig niya. Ang layo ng narating niya. Sa tatay niya lahat yun. Palagay nyo, nung 7 oras na nakalayo na siya, palagay nyo, makakapagbalik siya ng 8 oras? Sayang. Di ba? Yung ikalawang anak, sabi niya, sige tay, okay ka lang, kaya mong mag-isa dyan, iwanan kita sandali. Oh, sige anak, mag-enjoy ka sa ating lupain. Lumabas yung anak sa palasyo nila, nakita niya, ang ganyan ng mga orchard na daddy niya, wow, ganda ng mga tanim, nakakwento niya yung mga trabahador ng tatay niya, yung mga pamilyang natulungan nila, yung mga pamilyang pumupulong sa kanila. He passed through villages that they owned. And then, nung malapit ng lunchtime, sabi niya, ay baka walang kasama yung tatay ko? Walang kasama? Walang makakasama yung tatay ko, lunchtime na. May sakit pa naman, wala pa yung kuya ko. Sabi niya, pineg na niya. Tapos nagbalik na siya. By lunchtime, nag-lunch silang magkasama. He was very caring for his father. He was not conscious about how much and how many he will be receiving. Sa palagay nyo, sino yung nagmana ng kaharian ng kanyang tatay? Yung ikalawa. He knew the invitation. It's not the opportunity of the world, but the opportunity that lays far beyond this world can offer. May God bless us all. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.